Ito mga kapare ko ay ang Poco X7 Pro. At sa video na to, isasalang natin to sa ating extreme gaming test na kung saan lalaroin ko dito ng tuloy-tuloy itong 16 high demanding graphics game na to ng walang humpay para makita natin yung pinaka-capability nito pagdating sa long-term gaming, ano yung FPS niya gada game, and also ano yung makukuha nating thermal at kamusta yung kanyang battery capability. Kaya kung pinag-iisipan yung bilhin tong phone na to para sa kanyang gaming capability, magandang panoodin nyo muna to. Anyway, tara, magsimula na tayo. Let's go! Anyway, quick context lang, yung chipset na ginamit dito is Dimensity 8400 Ultra. Nakakuha tayo dito ng 1.7 and 2 benchmark score at nakakuha din tayo dito ng medyo pasadong score pagdating sa thermal throttling, which is nakikita natin na okay siya. So pagdating sa preparation ng gaming task natin, dating gawin lang din, magsisimula tayo maglaro sa 100% and then sinetup ko yung brightness natin sa 75% at saka yung ating volume naman sa 50%. Gagamit nga rin pala tayo ng timer dito para matrack natin kung ilang oras na tayo naglalaro ng tuloy-tuloy. So, yung una ko nalaro dito mga kapare ko is itong solo leveling. So, dito, minax out natin yung settings sa pinaka-capable sa kanya. High graphics preset settings and then naka 60 FPS tayo dito. At pagdating sa naging gameplay natin dito, ay hindi nahirapan itong phone na to sa solo leveling. Okay na okay, smooth yung gameplay at nakakuha tayo dito ng 58 to 60 FPS. Nga pala mga kapare ko, hindi ko nga pala magagamit dito sa gaming test natin yung FPS meter natin dahil hindi pa yun supported sa Android 15. Pero don't worry, yung gagamitin natin ng FPS meter dito is yung kanilang built-in FPS meter. At based dito mga kapare ko, kitang-kita natin na nag-maintain sa 58 to 60 FPS yung nakuha nating FPS dito sa ating solo leveling. Kung meron mga pagbaba ng FPS kapag meron lang transition or kaya meron mga cutscenes, yun lang naman. And then the rest, okay siya. And then yung nakuha nating temperature dito mga kapare ko is nasa 37 to 38 degrees Celsius after ng 30 minutes sa paglalaro. Next naman nating nalaro dito is tong WUWA or Wuthering Waves. Minax out ko lang din yung settings nito, naka high graphics and then naka 60 FPS combo yan. At pagdating sa gaming capability nito dito, wala din tayo naging problema. Smooth na smooth yung naging gameplay natin, maganda yung graphics at wala tayong nakuha na FPS drop. However, yung nakuha nating maintaining FPS dito is nasa 45 to 50, dyan naglalaro. Pero pumapalo din po ito kapare ko ng 60 FPS. Yun nga lang, hindi siya nagbi-maintain dahil kapag medyo marami ng mga nangyayari at medyo tumagal-tagal na yung laro, mga nasa 20-minute mark, bumaba na yung kanyang FPS kapare ko sa 45 to 50, which is naging maintaining natin all around. Which is para sa akin, hindi surprising dahil hindi pa naman ganun ka-optimize itong game na to. But anyway, pagdating sa temperature na nakuha natin after ng 30 minutes sa paglalaro, nakakuha lang tayo dito ng 35 to 36 degree Celsius. So walang pahinga-pahinga, next naman natin sinalang dito is yung ating Genshin Impact and nandito mga kapare ko may max out settings lang ulit natin. Highest graphical preset settings and 60 FPS. At dito, okay na okay yung naging gameplay natin. Kung napanood na ninyo yung full review natin dito, nakita nyo rin naman kung gaano kaganda yung naging gameplay natin sa Genshin Impact. At pagdating dito sa gaming test, consistent na ganun pa rin yung pinakita niya. Nakakuha tayo dito ng maintaining FPS na 55 to 57. Pero yung pinaka max out na FPS niya is 60. Hindi lang siya nagbi-maintain doon dahil pabalik-balik sa 55 to 60 FPS yung nakukuha natin. And then nakita ko na nag-drop ng 45 FPS yung pinaka FPS natin kapag nagta-transition tayo sa mapa or nagta-teleport sa field. Kasi nga, pinaprocess pa or nare-render pa yung mismong map. And yeah, masasabi ko na kung Genshin Impact lang yung lalaroin mo dito, wala tayong magiging problema sa Poco X7 Pro. Pagdating sa thermal, nakakuha tayo dito ng 38 to 39 degrees Celsius sa loob ng 30 minutes of playing time at pasado po yung ganyan temperature. Next naman nating nalaro dito mga kapare ko is itong Diablo Immortal. So, sinagad ko rin yung settings niya dito, 60 FPS and then naka high resolution settings tayo. Yan lang kasi yung pinakasagad by the way. At pagdating sa naging gameplay natin, wala din tayong magiging problema. Nakakuha tayo dito ng stable and smooth 60 FPS as in. Kung meron mang talagang mga drop na part yung kapag nagte-teleport din tayo ng mapa at saka syempre kapag meron mga cutscene. Doon lang naman kasi nakadepende sa game kung ilang FPS yung nilagay nila doon sa cutscenes na yon, kung 30 or 45, doon lang talaga siya magra-run. But anyway, pagdating sa Diablo Immortal, kung naglalaro kayo nito, wala tayong magiging problema dito at ang nakuha nating temperature sa kanya after ng ilang minutong paglalaro is nasa 33 degree Celsius lang. Next naman nating nalaro dito mga pargoy, which is yung pinaka-favorite kong game ngayon, itong Car X Street. So pagdating sa settings, pinabayaan ko na siya on default dahil naka-numbering yung settings niya. Ang binago ko lang is yung ating FPS, nilagay ko sa no limit para makuha natin yung pinakamataas na FPS na kayang ibigay nito. At pagdating sa naging gameplay natin dito, smooth siya mga kapare ko. Sa unang part ng pag-gaming test ko sa kanya, nakakuha tayo dito ng 55 to 60. Yung mismong fresh pa mismo yung game. Pero katagalan, bumaba yung kanyang FPS sa 45 to 30. Yung 30 FPS
FPS na yun pinakamababa na nakita ko doon sa mismong FPS meter niya. At pagdating sa naging maintaining FPS natin is nasa 37 to 40 FPS mga kapare ko. At pagdating sa thermal, nakakuha tayo dito ng 38 to 39 degree Celsius. Same ng Genshin Impact. Walang pahinga-pahinga ulit. Ang next naman nating sinalang dito is Vanishing Grey Raven. So sinagad ko lang din yung setup sa kanya. Inultra ko lahat mga kapare ko. At pagdating sa naging gameplay natin, okay din and smooth yung nakuha natin dito. Nakakuha tayo ng maintaining 60 FPS all around mga kapare ko sa mismong game. Stable na stable yan. And same lang din ang feedback ko sa mga game kanina kapag meron lang talagang cutscene nagkakaroon ng pagbaba ng FPS kasi nakadepende yan dun sa mismong video. But bukod doon, wala tayong naging problema dito. Smooth yung naging performance niya at okay na okay yung gameplay natin. Walang pahinga-pahinga ulit. Next natin sinalang yung madalas yung nire-request which is Zenless Zone Zero. Sinetup ko yung rendering niya sa high and then ultra naman sa kanyang effects quality. At pagdating naman sa kanyang FPS, sinetup ko sa 60. At pagdating sa naging gameplay natin dito mga pare ko, solid at maganda yung nakuha nating gameplay dito. Pasensya na nga pala dyan sa buhok ko dahil hindi ko napansin habang nagpipilm ako na tumatakip na pala ako sa camera. Medyo nag-enjoy kasi talaga ako sa game na to dahil ang ganda ng combination and also ang smooth na naging performance niya dito sa Poco X7 Pro. By the way, yung nakuha nating FPS dito maintaining is 60 FPS. Wala tayong naging problema dyan all the way. And then yung nakuha nating thermal sa kanya pumalo ng 34 to 35 degree Celsius. So ngayon naman mga parakoy, dumako naman tayo sa mga shooting games. So walang pahinga-pahinga again. Next ko sinalang dito is Blood Strike. Naka-ultra resolution, high graphics, and then naka-ultra frame rate po tayo dito. So ito na yung pinakasagad na setting sa kanya. At pagdating sa naging gameplay natin dito, wala din tayo naging problema. Nakakuha tayo dito ng solid 90 FPS all the way yan mga kaparagoy. Smooth yung ating mismong navigation. Wala tayong naging problema sa sensitivity. Smooth siya all the way mga kaparagoy, kaya wala tayong naging problema dito sa Blood Strike. At ang nakuha nating temperature sa kanya is 36 degree Celsius after ng ilang minutong paglalaro. And then walang pahinga-pahinga again, yung next naman natin sinalang dito is itong PUBG Mobile. So dito mga kaparagoy, medyo may ginawa kong adjustment para sa settings niya. Sinetup ko lang kasi yung kanyang graphics quality sa smooth. May mga nakapagsabi kasi sa akin na kapag ginawa ko yon, lalabas yung ultra extreme frame rate. At yun nga, lumabas siya. Kaya sinetup ko sa smooth graphic settings and ultra extreme frame rate. At pagdating dito mga pare ko, okay yung naging gameplay natin. Maganda siya. Yun nga lang, medyo may pagka-potato graphics yung mismong graphics ng game. But yeah, playable na playable siya. Wala tayong naging problema. At pagdating sa FPS na nakuha natin dito, stable sa 60 FPS. Hindi natin nakuha yung 90 or 120. Alam ko meron na nandito. Pero 60 FPS para sa PUBG Mobile, walang problema dyan. Smooth yung naging gameplay natin. And then after ng ilang round na paglalaro dito mga pare ko, ay nakakuha tayo ng 34 degree Celsius. Next naman natin sinalang dito, maraming mga nagre-request is Warzone Mobile. So yung setup natin dito is naka-uncap yung FPS, high resolution, and then naka-high graphics mga kaparagoy. Yan na kasi yung pinakasagad. At pagdating sa naging gameplay natin dito mga kaparagoy, medyo kinakailangan natin ng konting adjustment. Sa una kasing part ng video natin or sa unang paglalaro ko dito, pumapalo ng 60 FPS yung ating gameplay based doon sa FPS meter natin. Pero katagalan, siguro pag nasa kalagitnaan na ng laro, bumaba siya ng 30 to 40 FPS. And dalawang beses nangyari yan. Usually, 3 beses ako naglaro dito, nakatatlong round ako, at ganon yung nangyayari. Sa unang part, maganda siya, 60 FPS, and then sa mga kalagitnaan, magme-maintain na lang yung FPS niya sa 40 to 30 FPS. Pero kung ako yung tatanungin, playable pa rin naman. Yun nga lang, may adjustment talagang ganon na kinakailangan nating i-keep it mind. Kung maglalaro tayo ng Warzone Mobile dito, and usually, hindi din naman kasi ganon talaga ka-optimize kapare ko itong game na to, kahit sa mga Snapdragon chipset. Kaya dito, hindi na surprising yung nakuha nating performance. But anyway, yung nakuha nating temperature dyan is 36 degree Celsius. And then yung next naman nating nalaro dito mga pare ko, walang pahinga-pahinga again, Parlate 84. So dito mga pare ko, minax out natin yung settings sa pinakasagad, naka-high graphic settings, and then naka-very high yung ating FPS dito. At pagdating dito, natutuwa ako kasi nagbalik na yung 60 FPS, noon kasi hanggang 45 lang kung hindi ako nagkakamali. And naging okay yung gameplay natin dito kahit na max out yung visual quality natin. Okay na okay, wala naging problema, smooth enough, stable sa 60 FPS yung nakuha natin dito. No joke yan mga pare ko. Na-miss ko nga lang talaga yung mga jackpack sa kanila. But anyway, pagdating dito, okay yung naging gameplay natin at nakakuha tayo ng 35 to 36 degree Celsius na temperature. And next naman natin sinalang dito mga pare ko is CODM. Kung napanood nyo na yung full review natin, marahil alam na ninyo yung naging performance niya dito. Pero kung hindi pa, don't worry. Sinet up natin sa pinakasagad na settings to, ultra frame rate and then naka-medium graphic settings. At pagdating sa naging gameplay natin dito, walang kahirap
hirap, smooth na smooth yung naging performance natin sa kanya dahil nakakuha tayo dito ng maintaining 120 FPS pagdating sa MP. Wala tayong naging problema dyan, no FPS drop, no lag at kung ano-ano pa. At pagdating naman sa Vera mode mga pare ko, nakakuha tayo dito ng 90 FPS. So nung nirecord ko tong video na to mga pare ko, hindi ko nakita yung mga comment ng mga nag-comment ngayon sa video na may kailangan pa raw i-adjust sa settings para ma-unleash yung 120 FPS. Siguro i-update ko na lang yan kapare ko sa TikTok o kaya sa FB page natin, don't worry. At pagdating sa gyroscope na ito mga pare ko, wala din tayong problema dahil responsive na responsive, no delay usually. Yun nga lang, hindi ako gyroscope user kaya hindi ko talaga masyadong nagamit. Pero based sa testing na ginawa ko, okay naman. Pero sa actual gaming, hindi ko siya nagamit. But in overall, pagdating dito sa CODM, wala tayong magiging problema dahil okay na okay yung naging gameplay natin dito. At pagdating sa temperature na nakuha natin dito, umabot lang siya ng 35 to 36 degree Celsius. Ngayon naman mga kapare ko, sa punto na to, itetesting na natin siya sa mga MOBA game. At yung una kong tinesting dyan is HOK. So sinetup ko sa max FPS, naka ultra resolution, pero yung graphics quality natin, needed na i-setup lang natin sa number 4 para ma-access natin yung max FPS. At pagdating sa naging gameplay natin dito, hindi din tayo pinahirapan. Nakakuha tayo dito ng permanent 120 FPS. Okay na okay yan mga pare ko, all the way. Smooth yung gameplay natin at wala tayong naging problema. At na nakuha nating temperature dito, pumalo ng 34 to 35 degree Celsius. Walang pahinga-pahinga, next naman natin sinalang dyan is yung Pokemon Unite. So dito mga kapare ko, sinetup po sa high frame rate yung ating settings and then yung graphic settings natin sa highest. And then pagdating dito mga kapare ko, wala din tayo naging problema sa game na to. Same lang din ang feedback ko sa HOK, okay yung naging performance natin, no issue, no problem. Okay, nakakuha tayo ng solid 60 FPS dito, smooth yung gameplay natin all the way. And then yung nakuha nating temperature dito after ng one round ng paglalaro, umabot ng 32 to 33 degree Celsius. Next naman natin sinalang dito is Wild Rift. At kung napanood ninyo mga kapare ko yung full review natin, marahil alam nyo na yung performance niya dito. Usually, sinetup din natin sa 120 FPS, medium graphic settings, and then highest resolution. And then pagdating dito mga kapare ko, nakakuha tayo ng decent 120 FPS. And usually, pumapalo pa nga siya ng 122, 123 FPS based doon sa mismong FPS meter ng game. Kaya yung endpoint neto, wala tayong maiging problema kapare ko sa mga MOBA game. Kitang-kita nyo naman yung naging performance niya. So meron pa tayong last game which is Mobile Legends, pero bago yon, nag-battery check muna tayo mga kapare ko dahil naabot niya na yung pinakahangganan niya. Dahil after ng tuloy-tuloy na paglaro ng 5 hours and 25 minutes mga kapare ko, ang natira na lang sa battery juice natin is 4%. So pinapakita dito mga kapare ko na makunat yung battery natin, pero lahat ng conclusion ko about sa testing na to i-share ko na lang sa dulo ng video. Bago natin pag-usapan yon, tapusin na muna natin yung gaming test. So yung last game natin mga kapare ko, which is hindi pwedeng mawala sa gaming test natin, Mobile Legends. And then dito, ultra settings tayo. And then pagdating sa gameplay, nakakuha tayo dito ng maintaining and also decent 120 FPS. Smooth yung gameplay natin, responsive yung screen, wala tayong problema, goods na goods yung performance natin dito. So dito sa part na to, yung Poco X7 Pro, masasabi ko na ido-dominate talaga halos lahat ng mga MOBA games na madalas nating nilalaro. Walang problema dyan. And after ng almost 5 hours and 40 minutes kapare ko ng paglalaro, nakita nyo naman yung naging gameplay natin dito. Smooth na smooth siya, halos lahat ng game na dominate niya, maliban nilang sa mga heavy games na hindi pa ganun ka-optimize pagdating sa mga MediaTek chipset. Usually, okay naman yung naging performance sa WUA, okay lang din naman yung naging performance sa Warzone at saka Car X Street. Yun nga lang, yung FPS medyo mababa. Pwede naman nating i-adjust yung settings, yung graphics, i-tweak natin ng konti para ma-max out natin yung FPS or performance natin sa mismong game para wala tayong maging problema. Kaya para sa akin mga pare ko, hands up tayo dito sa Poco X7 Pro. Yung kanyang Dimensity 8400 Ultra, maganda talaga dahil nakita nyo naman sa mismong gameplay natin, walang pagbagsak ng performance or thermal throttling na nangyari. Yung FPS and also yung ating temperature nasa normal state lang din. Hindi ko nga nakita na pumalo to ng 40 degrees Celsius, as in all the way smooth siya. And yung ating room temperature po habang nagpi-film is 29 degrees Celsius kasi gabi ko ginawa yung mismong gaming test. At pagdating naman sa battery capability nito mga pare ko, ako na magsasabi sa inyo na makaunat talaga yung battery capability nito. Sa dami kong na-testing na phone na merong 6,000, 5,500 mAh, etc. dito sa extreme gaming test natin, halos iilan lang sa kanila mga kapare ko yung umabot sa 5-hour marks ang tuloy-tuloy na paglalaro bago sila tuluyang malobat, which is nagustuhan ko. At yung hindi ko pa rin nagustuhan sa phone na to mga kapare ko is yung absent ng bypass charging.
Alam naman natin na most sa mga gamer out there ay ginagamit tong feature na to. Sino ba nga naman talagang gustong mag-stop and then mag-charge ng phone and then antayin siya ma-full charge bago ulit maglaro, di ba? Gusto natin tuloy-tuloy yung paglalaro natin. And yan yung kinakailangan talagang tingnan ni Poco dahil more on gaming side ng market sila nakikilala or nananalo. Kaya para sa akin sana pokosan nila to. But bukod doon mga kapare ko, wala tayong naging problema dito sa Poco X7 Pro. Performance-wise, maganda talaga. So dito ko natatapusan yung video. I-share nyo naman yung inyong opinion about dito sa phone na to at antayin nyo yung comparison review natin ng Poco X7 Pro at saka Poco X6 Pro. At para sa mga tao na hindi pa nakakabili ng Poco X7 Pro pero meron pang Poco X6 Pro, huwag na po kayong bumili mga kapare ko dahil okay pa yung device inyo. Napaka minor lang ng upgrades. But anyway, tara, pag-usapan natin sa susunod na video kung ano yung dapat yung piliin sa mga phone ngayon. Anyway, yun lang. Peace. Let's go.